Base sa kanyang narinig, alam niyang humihingi yun ng tulong at nahihirapan na ito. Dala naman ng matinding pag-aalala ni Leonor, dali-dali naman niyang binuksan ang pintuan ng bahay, kung saan doon na nga bumungad ang kanyang ama na wala ng pang-itaas na kasuotan. Butas-butas na rin ang kulduroy nitong pantalon, tapos may mangilan-ngilang sugat na yon sa may bandang dibdib. Ang ikinakabahala niya pa noon sa lahat ay nung masipat niya ang malaking hiwa sa may bandang kaliwang pisngi nito. Tapyas na rin ang tenga ng tatay niya na para bang dumaan yon sa matinding paghihirap bago makarating sa pamamahay niya. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman niyang hinugot ang kanyang sundang kasabay ng pagsilay niya sa isang antingero ng kanan na nakangisi habang nagtatago sa karimlan. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung inutusang magpakita na siyang naging sanhi upang itulak nito ang kanyang ama papalapit sa bakuran ng bahay niya. Pagsilay naman niya rito ng tuluyan, agad naman niyang napagtanto na ang antingerong yun ay walang iba kundi ang isa sa mga kasamahan ni Jess. Dahil sa kanyang mga nakita, kahit alam niyang maraming mabubuting gawa ang taong yun, hindi niya ito pinakitaan ng awa. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, inutusan niya yung pakawala ng tatay niya. Mariin din niyang itinanong ang mga kasalanan nito, dahilan para dumanas siya ng ganoong paghihirap. Magmula noong inosente pa kasi siya sa lihim na aral, alam niyang may paninindigan sa sarili ang mga antingerong nasa panig ng kanan. Dagdag pa niya na, hindi makatarungan ang ginawa nito sa kanyang ama, kaya dapat lamang naklaruhin nito ang mga sigalot na ginawa nito. Ngunit, nang marinig naman yon ng antingero, dahan-dahan naman yung ngumisi, sabay sagot sa kanya ng, "Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo. Isa ka sa aming hinahanap, kaya may kakayahan kaming gawin ng lahat para lamang matagpuan ka. Pamilya mo ang kahinaan mo, at yun ang ginamit ko para makarating dito." Matapos naman itong mailahad ng antingero, binatukan pa nito ng malakas ang kanyang ama na siyang naging sanhi upang sumubasub yun sa lupa. Sa sobrang tindi ng tinamo nitong pinsala, hindi na nito napigilan pang umiyak sa kanyang harapan. Pagsilay naman dito ni Leonor, nag-aalab naman sa galit ang kanyang kamay habang dahan-dahang humahawak sa tangan niyang sundang. Paghugot naman niya rito, laking gulat na lamang ng kaharap niyang antingero nang may magsilabas ang mga espiritual na kamay sa kanyang mga braso. Nagsimula na ring umihip ang malakas na hangin, kalakip ng agarang pagsama ng panahon. Matapos naman niya itong maipamalas, galit na galit naman siyang sumagot sa nilalang na yun ng, "Dahil sa iyong kapangasan, mararanasan mo ngayon ang hagupit ng aking galit. Hindi mo dapat yan ginawa, lalo na kung alam mo sa iyong sarili na wala kang kakayahan para kaharapin ako. Ang pagpunta mo ngayon dito, parang humarap ka sa kamatayang hindi mo kayang matakasan." Nang marinig naman ng antingero ang kanyang sinabi, kahit bahagya na yung nasisindak, hindi pa rin ito maiwasang ngumiti. Akala ng lalaking yon, purong paninindak lamang siya, pero bago pa man kumurap ang mga mata nito, bigla naman yung napaatras nang mabilis siyang bumungad sa mismong harapan nito. Akmang magsasalita pa sana ang nilalang na yan, mabilis naman niya itong hinawakan sa leeg, sabay darag nito sa lupa. Alam ni Leonor na hindi basta-bastang magagalusan ng antingerong yan, kaya ibinuhos niya ang lahat ng galit niya
sa pamamagitan ng walang patid na pagsapak sa mukha nito. Bagaman nakataas ang mataas na uri ng espiritual na kalasag nito, hindi yun sapat upang tuluyan siya nitong mapigilan. Sa loob ng ilang segundong walang patid niyang pagsapak sa antingerong yon, halos ilang beses na yung mawala ng ulirat. Para naman hindi mawala ng kamalayan ng lalaki, ginamit niya ang lubid ng buhay para matali ang katawan at wisyo nito. Isang oras niya yung binugbog at sinugatan, kung saan umabot na sa puntong tanging pagsigaw na lamang nito ang kaya niyang gawin. Marami rin sa mga mutya ng taong yon ang nabasag sa pagbabakasakali nitong maprotektahan ang kanilang maestro laban sa kabagsikan ni Leonor. Ngunit, kagaya ng inaasahan, wala rin yung nagawa kundi ang lumisan ng maaga sa mundong ibabaw. Hindi naglaon nang nag-iisang mutya na lamang ang pinanghahawakan nito. Doon na niya sinimulang baliin ang mga dala nitong mahihiwagang sandata. Sinimulan niya yon sa pagbali ng punyal, tapos pagdurog sa mga kwintas at singsing nito. Matapos naman niya itong gawin, halos hindi na rin siya makita ng antingero dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo sa magkabilaan nitong mga mata. Naghahabol na rin yon ng hininga at sa estado nito, parang malapit na yung magdeliryo buhat sa mga bali-bali nitong tadyang at buto. Nang mapagtanto naman niya ang bagay na yon, parang basura niya itong dinarag papasok ng bahay niya. Matapos naman niya itong gawin, agad naman niyang binalikan ng kanyang ama para tulungan niyong gamutin. Habang pinapainom naman niya yon ng mga gamot, di naman niya mapigilang magtanong dito ukol sa mga nangyari. Alam niya kasing hindi basta-basta ang mga nilalang na pinabantay niya sa kanilang tahanan, kaya abot langit ang kanyang pagtataka ukol sa kung papaano nito nagawang madakip ang tatay niya. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, walang pagdadalawang isip naman itong isinalaysay ang tungkol sa mga naganap na pangyayari. Ayon dito, hindi siya nito personal na pinuntahan sa kanilang tahanan, bagkus inabangan siya nito sa tindahang madalas nilang pinagbibilhan ng mga rekado. Mula sa lugar na yon, isinilid siya nito sa sako at dinala sa malayong lupain. Magdadalawang araw din siyang nasa ganoong estado, kaya alam niya noong milya-milya ang kanilang binaybay para lamang makarating sa pinagtataguan ng antingero. Pagdating naman nila sa lugar nito, doon na nito inumpisahan ang pananakit nito sa kanya. Samot-saring bugbog ang kanyang tinamo sa mga nagdaang araw, ngunit wala itong nakuha sa kanya. Ilang oras na rin siya nitong inilubog sa balon na may nakatakip na makapal na tela sa kanyang ilong at bibig. Akala nga noon ng tatay niya, mamamatay na ito, pero hindi pala yon ang plano ng antingero. Ang nais lang nitong gawin, pahinain siya ng husto upang makapasok ang alaga nito sa kanyang wisyo. Sa pagsapit naman ng araw na nakakaranas na ng matinding pagod ang kanyang ama, may ipinasok yung isang berdeng insekto sa tenga nito. Mabilis na sumiksik ang insektong yon sa kanyang sistema. Hila-hila ang isang maliit na puting sinulid. Makalipas pa ang ilang minuto, pumula ang sinulid na yon, kasabay ng pagtulo ng dugo nito sa mangkok na punong-puno ng tubig. Pagpula naman ng tubig, inilubog ng antingero ang ulo nito rito, dahilan para makita nito ang mga mahalagang impormasyon na may kaugnayan sa kanya. Pagkakuha naman ito ng mga detalye, agad naman yung naghanda para sa kanilang paglalakbay. Nang marinig naman ni Leonor ang naging kwento ng kanyang ama, halos hindi niya maisip kung gaano kabrutal ang pinagdaanan nito.
Bilang anak, napakasakit ng kwentong yun para sa kanya. Gawa ng alam niyang marami pang pamamaraan ang pwedeng gawin ng antingero kung talagang desidido itong makipagkita sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, ni katiting na pagsisisi wala siyang ipinakita. Para sa kanya kasi, dapat at tama lamang ang kanyang ginawa dahil sa kapangasan itong ipinakita sa kanyang pamilya. Upang maging sulit din ang pagpapahirap niya, hindi niya yung tinulungang gamutin ang mga sugat nito. Hinayaan din niya yung nakakulong ng 3 araw sa ilalim ng kanyang kubo na siyang naging sanhi upang uurin ang mga sugat nito. Hindi niya rin yung pinakain sa loob ng mga araw na yon, at ang tanging pantawid nito ng gutom ay yung maduming tubig na kanyang sinasalok. Ni minsan hindi talaga siya nakaramdam ng awa sa antingerong yon, buhat sa ginawa nito sa kanilang padre de pamilya. Pagpatak naman ng ika-4 na araw, nang malakas na ang kanyang ama, agad naman niya itong inabisuhan na bumalik sa baryo para sundin ang kanilang pamilya. Hanggat hindi pa kasi malinaw ang lahat, nais niyang patirahin yon sa kanyang kubo upang masiguro niyang ligtas ang mga ito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung bumalik ng baryo para sundin ang kanyang ina at mga kapatid. Pag-alis naman ito, agad naman niyang isinilid sa sako ang antingerong nangangayayat na dahil sa hindi niya rito pagpapakain. Sa kanilang pagbagtas ng daan, pilit pa yung nagsalita ukol sa mga babala nitong nais ibahagi. Ayon sa antingerong yon, mas mainam na patayin na lamang niya ito sapagkat hindi magugustuhan ng kanilang pinuno na makita siya sa ganoong kalagayan. Kung sakali ring pupunta sila sa kuta ng mga kasamahan nito, hindi malabong mamatay doon itong si Leonor. Pagtatapat pa ng lalaki na balibalik ta rin man ang mundo, kahit anong kamalian ang nagawa niya, siya pa rin ang kakampihan ng kanyang mga kasama. Habang sinasabi naman niya yun kay Leonor, pilit naman yung tumatawa kahit nang hihina na. Maya-maya pa pagtahimik naman ito, mahinahon naman siyang sumagot dito ng, "Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa inyong pinuno. May paninindigang tao si Jess. Alam kong mauunawaan niya ang ginawa ko sa'yo. Maliban sa paghatid ko sa'yo, nais ko ring linisin ang pangalan ko. Hanggat maaari, umiiwas ako sa mga sigalot. Pero kung hindi yan maiiwasan, nakahanda naman ako sa mga pwedeng mangyari." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, gamit ang presensya ng mga kasama nitong nalikom niya, binaybay niya ang daan malapit sa mga kakahuyan. Inabot din sila ng ilang oras sa paglalakad hanggang sa kalaunay napadpad sila sa isang tagong sitio na bilang lamang ang mga bahay na nakatayo. Maya-maya pa, pagpasok naman nila rito, agad namang bumungad sa kanila ang mga kasamahan ni Jess na nagkakasiyahan. Umiinom yun ng tuba at base sa mga akto nito, wala itong hinihintay na bisita. Subalit, pagsilay naman ito sa kanya, bahagya naman yung natigilan na parabang nakakita yon ng isang multo. Walang sabi-sabi, agad naman yung nagsitayo, sabay utos sa kanilang kasama na puntahan ang pinuno nila. Nang mapansin naman niya ang ginawa ng mga taong yon, itinigil na rin niya ang paglalakad sa kanyang dalang kabayo, sabay bagsak sa lupa ng dala niyang sako. Dahil sa ginawa niya, agad namang sumigaw ang lalaking nasa loob nito, kaya minabuti na niyang kalaga ng tali nito. Dahan-dahan yung binuksan ni Leonor, at nung pag-usli ng ulo nito, di niya pa naiwasang yon ay tadyakan. Matapos niya itong gawin, matapang niyang inilahad sa mga antingero niyang kaharap na ang kasamahan nilang yon ang muntik ng kumitil sa buhay ng kanyang ama.
Dagdag pa niya na, kung iisipin wala siyang balak na buhayin pa ito. Pero dahil sa mga kakilala din niya ang mga kasamahan nito, nagpasya siyang ibalik yon ng buhay sa paniniwalang makakakuha sila doon ng aral. Matapos naman niyang ilahad ang kanyang nais, napansin naman niyang tumawa lang ang mga antingero na parabang hindi man lang inisip ng mga ito ang dahilan niya kung bakit niya ginawa ang bagay na yon. Dahil sa ganoong sitwasyon, bahagya naman siyang napahawak sa kanyang sundang na siyang naging sanhi upang madapo kay Ermitanyong Rubio ang kanyang wisyo. Pagsilay naman niya rito, narinig niyang magwika sa kanya ang matandang yunang. Hindi na mababago ang pag-uugali ng mga yan. Likas na sa mga antingero ang mapagmataas. Kagaya ng ilan sa mga tao, hindi sila marunong tumingin ng pagkakamali. Marami na akong nakilalang katulad nila. Kaya kung ako sa'yo, turuan mo sila ng leksyon. Ipakita mo sa kanila na hindi tayo ang tipo ng kalaban na basta-bastang nasusupil ng kalaban, gaano man ito karami at kung gaano ka makapangyarihan. Sa halip na kalabanin mo ako, Leonor, magtulungan tayo. Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, pinilit naman niyang ibaling ang kanyang wisyo sa mga antingerong kanyang kaharap. Sa muling pagsilay naman niya sa mga ito, napansin naman niyang bigla yung tumahimik na parabang may kinakatakutan ang mga ito. Pagsilay naman niya sa unahang bahagi ng daan, tumambad sa kanya si Jess kasama ang taong inutusan ng mga kaharap niya. Pagtitigan naman nilang dalawa, bahagya naman yung napasilay sa kasama nitong halos mamamatay na. Gayunpaman, sa kabila ng karumal-dumal na nasilayan nito, hindi siya nito hinusgahan. Sa halip, inabisuhan siya nitong tumuloy upang makapag-usap sila ng mahinahon at mapayapa. Dahil sa sinabi ng pinunong antingero, nagdesisyon naman siyang alisin ang kanyang kamay sa sundang na nakasukbit sa bewang niya. Nagsimula na rin siyang maglakad papalapit sa kinaroroonan nito at nung magkaharap sila, agad namang naramdaman ni Jess ang hindi masindak-sindak na pagkatao ni Leonor. Matapos naman nilang maibigay ang tiwala sa isa't isa, pumanhik sila sa bakuran ng isang bahay para makapag-usap ng formal. Upang mawala rin ng pagdududa, minabuti nilang ilapag sa mesa ang kanilang mga armas. Pumalibot din sa kanila noon ang mga kasamahan ni Jess pero hindi siya nagpakita ng anumang pag-aalala. Sa katunayan, para mapahanga pa ang mga ito, inilayo niya ng ilang metro ang tangan niyang sundang. Gulat na gulat naman ang mga antingerong yan. Gawa ng pakiramdam nila, binigyan sila nito ng lamang kung sakali mang gumawa sila ng mga bagay na hindi nito inaasahan. Sa loob ng ilang minutong pagsasalita niya, ibinahagi niya ang kapangahasan ng taong yon. Harapan niya rin tong tinapat. Hindi na yon aabutan pa ng susunod na araw. Dagdag pa niya na, magalit na ang mga ito kung magagalit. Basta para sa kanya, susundin niya ang lahat ng kanyang nais. Nang marinig naman ni Jess ang kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan, gawa ng hindi yun makapaniwala sa lakas ng loob na ipinapakita ni Leonor sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula na rin yung magbigay ng paksa na may kaugnayan sa kanyang gamit at sa kapangyarihan itong naibibigay sa kanya. Dahil sa sinabi nito, di naman niya maiwasang mapangiti habang sumasagot dito ng, "Kung yan lang ang pinagmumulan ng aking lakas, edi sana hindi ko yan inilabas. Tsaka, alam mo namang sinadya ko talaga yan, kahit itong mga kasama mo may binabalak na masama. Sige lang, huwag mo silang pigilan. Hayaan mong makita nila ang pagitan ng aming mga lakas."
Pagkalahad naman niya ng katagang yon, bigla na lamang sumigaw sa galit ang dalawang antingerong naroon sa kanyang likod. Dali-dali yung humugot ng mahahabang punyal, sabay karipas ng takbo papalapit sa kanya. Akala ng mga taong yon matotodas na nila itong si Leonor, pero pag unday nila ng saksak sa likod nito, tumambad sa kanila ang tatlong engkantado na pumigil sa kanilang mga pag-atake. Mahigpit yung nakahawak sa kanilang mga kamay, at kahit nasa espiritual itong mga anyo, pakiramdam nila meron yung mga katawang lupa. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang umalma ang iba pa nitong mga kasama, subalit bago pa man yun gumawa ng hakbang, siya na mismo ang nagmagandang loob na utusan ng kanyang mga alagang nilalang na bitawan ang mga kamay nito. Matapos naman niya itong gawin, muli siyang sumilay sa mukha ni Jess nang nakangiti. Minarapat na rin niyang tumayo upang makaiwas sa mga pangyayaring magiging daan lang upang magkamatayan silang lahat. Sige Jess, mauna na ako at masyadong mainit yung mga kasama mo. Huwag niyo na akong hanapin, nasa mabuti na akong kalagayan. Yung mga kasama ko naman, huwag mo na rin silang alalahanin sapagkat ako nang bahalang magligpit sa kanila. At nga pala, bago ako umalis, gusto ko lang sanang malaman kung saang panahon ka ba talagang nanggaling. Noong nabubuhay pa si Maestro Rubio, sabi niya sa akin, hindi ka talaga nagmula sa panahong ito. Wika niya sa pinuno ng mga antingero. Tama ang maestro mo. Nagmula ako sa ibang panahon. Ito ang pinakamataas na abilidad ng mutya ng kampana na umangat mula sa dati nitong antas. Trinidad ng isang taong nabahagi ang wisyo sa tatlo para bantayan ang bawat panahon. Yung mga orihinal naming pagkatao, hindi malalaman ang aming mga pinaggagawa. At kung totoo nga ba kaming umiiral. Maaaring may makakilala sa hinaharap na akalain mong ako. Pero hindi ako yon. Sinasabi ko sa iyo, kaibigan, sobrang hiwaga ng mundo. Baka hindi nga natin alam pareho na yung iba pang pagkatao na meron ako, kasalukuyang tinutulungan, yung tinatawag nilang balinsusay. Hindi ko alam kung nasaang panahon yon, pero paminsan-minsan may pumapasok sa panaginip ko na nakikipaglaban ako kasama yon. Hindi ko rin alam mahirap ipaliwanag, pero sa ngayon, yun na muna ang pwede ko maibigay na impormasyon sa'yo. Sige na, mag-iingat ka. Matapos naman itong makapagwika, agad naman siyang umalis nang hindi na sumasagot pa. Sa paglayo naman niya sa sitio, tahimik naman niyang tinahak ang daan habang ibinabaling ang kanyang wisyo sa kinaroroonan ni Ermitanyong Rubio na kanina niya pang naririnig na tumatawa. Pagdating naman niya sa dimensyong kinaroroonan nito, nasipat naman niya yung humahalakhak, gayon ding umiiyak. Dahil sa ginawa nito, di naman niya maiwasang magtaka ukol sa ipinakitang akto nito sa kanya. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang kanyang pagdating, bigla naman yung tumahimik kasabay ng dahan-dahan nitong pagbahagi ng talambuhay nito. Habang nagsasalita noon si Ermitanyong Rubio, napagtanto naman niyang interesante ang mga bagay na ibinabahagi nito sa kanya. Hindi naglaon, napilitan na rin siyang makinig ng maigi upang malaman niya ang kwento ng buhay nito. Ayon sa matanda, ipinanganak siya sa isang pamilyang nagtatanga ng karunungang nasa panig ng kaliwa. Ang kanyang ama, isang bantog na mangkukulam noon sa kanilang lugar, habang ang kanyang ina naman, gabunang aswang. 7 silang magkakapatid at bawat isa sa kanila may kakaiba sa katawan. Lahat sila hindi pangkaraniwan, kaya lumaki silang malayo sa mga tao. Nakatira rin sila noon sa paanan ng bundok upang makaiwas sa mga dayuhang sundalo.
Araw-araw walang ibang ginagawa sila Ermitanyong Rubio, kundi ang umani ng mga kamote. Kapag hapon naman, sila ang inuutusan ng kanilang ina na maglinis ng karne ng taong kakainin nila sa gabi. Bagaman hindi siya isang ganap na aswang, aminado siyang nakasanayan niyang kumain ng karne ng tao. Ang buong akala din noon ni Tandang Rubio, yun na talaga ang magiging tadhana niya. Pero nung makilala niya ang isang itiniwalag na babaylan mula sa angka nila Leonor, doon siya nakakita ng panibagong pag-asa. Dala ng kanyang pagmamalabis na matuto ng bagong karunungan, kinupkup siya nito at kalaunay naging isang disipulo. Bitbit ng matandang yon ang isang katangi-tanging libro na may nakalathalang lihim kung papaano mapag-isa ang dalawang magkaaway na kapangyarihan. Sa loob ng 30 taon, pinag-aralan ni Tandang Rubio ang karunungang yon, kalakip ng kasaysayan ng angka nila Leonor. Magmula rin noong malaman niya ang kaugnayan ng mga ito sa mga tagapagmasid, doon na siya naghanap sa mga lagusang maaari nitong daan. Pagtungtong niya ng edad na 50, natagpuan niya ang espiritu ng anghel na pagala-gala. Makailang ulit niya yung tinawag at sinundan, ngunit dahil sa wala siyang dugo ng angka nila Leonor, di siya nito pinapansin. Ngunit sa pagtagal ng kanyang pagsunod sa espiritu, unti-unti naman yung nagkaroon ng interes sa kanya. Nauunawaan din kasi nito ang pagnanais niya. Kaya nung magpasya na yung sumapi sa kanyang katawan, gumawa yun ng kasunduan. Una, pinaghatian nila ang kanyang katawan, tapos ito ang may sapat na kontrol sa kanilang dalawa. Nang malaman naman ni Ermitanyong Rubio ang tungkol dito, agad naman siyang sumang-ayon, dahilan para ikatuwayo ng nilalang. Subalit, kahit nagkasundo na silang dalawa, hindi pa rin yun sapat para makapasok sa kanyang katawang lupa. Upang tuluyan naman itong makasanib, inutusan siya nitong hukayin ang bangkay ng kanyang maestro para kainin ang puso at mga mata nito. Ayon sa tagapagmasid, yun lang ang nag-iisang paraan para makapasok siya sa katawan ni Rubio. Dagdag pa nito na, hindi basta-bastang nabubulok ang bangkay ng matandang yon, kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Nang maunawaan naman ng matanda ang nais nito, sinunod niya yon ng walang pagdadalawang isip. Sa isip-isip niya, madali na lamang para sa kanya ang kumain ng karne ng tao, kaya baliwala na ito. Ang kaso lang, nung nilalantakan na niya ang labi ng matanda, napansin naman niyang napakainit ng puso nito. Hindi niya yun kayang ilagay sa kanyang dila nang hindi siya napapaso. Dahil sa ganoong sensasyon, inabot siya ng buong magdamag bago niya maisakatuparan ang nais nitong mangyari. Sa pagdating ng puntong tapos na niyang gawin ang iniutos ng tagapagmasid, naramdaman niya ang pagpasok nito sa kanyang katawan, kasabay ng pag-apaw ng hindi maipagkakailang kapangyarihan. Matapos niyang maisakatuparan ng kanyang pangarap, agad naman siyang bumalik sa kanila para ipagbigay alam yon sa kanyang pamilya. Masayang-masaya si Ermitanyong Rubio habang binabagtas ang daan papauwi. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, isang kagimbal-gimbal na pangyayari ang kanyang malalaman. Okay! Grabe tong episode na to, ang daming nangyari tsaka ang daming pinaliwanag. Lalong-lalo na doon sa katauhan ni Jess. Alam ko karamihan sa inyo kinilabutan din nung narinig yung pangalang Balinsusay. Grabe yun. Sobrang grabe yun. Isipin nyo hindi alam ng mga nasa pagkatao, persona neto ni Jess, yung mga nangyayari sa iba't ibang parte ng pagkabuhay niya o ng pagkatao niya. Malamang kaya di rin alam to ng kaibigan ko Pero siguro nagkataon lang na pangalan o bansag yun sa kanila. Kaya yun yung pangalan nila. Pero alam ko, pakiramdam ko sa sarili ko, na nung panahon ni Raha Balinsusay, hindi just yung pangalan ng isa nilang persona ron.
Baka may iba pang pangalan. Kasi sa pagkakatanda ko, parang meron sa isa sa mga general ni Raha Balinsusay nung panahon niya na nagtatanga na itong mutya ng kampana. Bukod pa ron, marami pa yung ibang tangang mutya. Diba? Sobrang angas siya, sobrang ganda nito. Pero ito parang talambuhay to ni Ermitanyong Rubio eh. Malalaman natin sa episode 13 kung ano ba yung magpapagimbal sa kanya. Kaya pahintay na lang ako, sunod kaagad natin yan. Salamat.